Hello mga kahirit! Magandang araw po sa inyong lahat. Tamang-tama po ngayong papalapit na holiday season ang i-share ko sa inyong recipe. Sigurado po ako na magugustuhan ninyo ito at ng inyong pamilya. Kung nagsasawa na po kayo sa spaghetti, sa mga birthday at handaan, i-level up nyo na po at gawin nyo na itong recipe na ito. Ito po ang no-bake lasagna. Super creamy, meaty, and cheesy po ng recipe natin na ito. Tara, let's start! So, magpakulo po tayo ng tubig na tama lang para sa ating gagamitin na lasagna. Maglagay na rin po tayo ng 1 tablespoon ng salt and 1 tablespoon ng oil para hindi po magdikit-dikit yung ating lasagna pag naluto na. Lutuin lang po natin ito ng 8 to 10 minutes or depende po sa instruction sa packaging ng ating lasagna. Narito po ang ating mga ingredients. 250 grams ng lasagna, 1 kilo ng sweet style spaghetti sauce, 400 grams ng mushrooms, yung pieces and stems, half kilo ng ground pork, hotdog, minced garlic and onion, isang lata ng condensed milk, 1 tablespoon ng salt, half tablespoon ng black pepper, 2 tablespoons ng light brown sugar, and optional po ito kung gusto nyo maglagay ng dried na basil leaves. Mag-start na po tayo pagluluto. Maglagay lang po tayo ng 2 tablespoons ng cooking oil or vegetable oil. At igisa po natin ang sibuyas. Isunod po natin ang bawang. Kapag luto na po ang ating bawang at sibuyas, pwede na po nating ilagay ang ating ground pork. Ground pork po ang gamit namin kasi yun ang nakasanayan namin. Pero kung gusto nyo pong gumamit ng ground beef or ground chicken, pwede naman po. Igisa lang po natin ang ating ground pork hanggang sa maluto po ito. Pag ganito na po ang kanyang kulay, timplahan na po natin ito ng asin at paminta. Ayan, luto na ang ating giniling o ground pork. Ilagay na po natin ang hot dogs na in-slice lang po ng maliliit. At isunod na po natin ang ating mushrooms.
Pagluto na po ang ating giniling, pwede na po nating ilagay ang tomato sauce. At hayaan lang po nating mag-simmer siya ng 3 to 5 minutes. At ilagay na po natin ang kalahating lata ng condensed milk. Ang condensed milk po ang nagbibigay ng creaminess at lapot sa ating sauce. Kasi ayaw po natin sa lasagna nung malabsa ang sauce. Gusto natin yung malapot. Kasi ito pong niluluto natin ay no bake. Hindi na po natin to i-bake sa oven. Dahil kung kagaya po namin kayo na walang oven, ayan, ito po ay para sa inyo. Dahil hindi na po natin kailangan i-bake ito. Kung ayaw nyo po ng medyo matamis na sauce sa ating lasagna, pwede nyo pong hindi nalagyan ng condensed milk. Nasa inyo po yun. At maglagay po tayo ng 1 teaspoon ng basil leaves, yung dried basil po. Nabibili lang din po ito sa mga grocery store. Kung wala naman po kayo, okay lang po. Ito po kasi yung nagbibigay ng aroma sa ating meat sauce ng ating lasagna. Kaya iba po yung lasa talaga nito sa ordinary na spaghetti lang. Para naman po sa ating white sauce o yung tinatawag nila na bechamel sauce, tunawin lang po natin yung 5 tablespoon ng ating butter or margarine kung wala po kayong butter. Then once tunaw na po ang ating butter, ilagay na po natin ang 3 tablespoons ng all-purpose flour and lutuin po natin until maging light golden brown na yung kulay niya. Then, i-add natin ang ating 2 lata ng evaporated milk. At ilagay na rin po natin yung kalahating lata po ng condensed milk na naitabi natin kanina. Then, i-add na po natin ang ating grated cheese. At lutuin lamang po natin ito hanggang sa lumapot po ang ating sauce.
Again, kung ayaw nyo po ng manamis-namis na lasa sa ating lasagna, pwede nyo pong tanggalin yung condensed milk. Nasa inyo po iyon kung ayaw nyo ng manamis-namis. Mga kasama ko po kasi sa bahay, mahilig sila sa medyo manamis-namis na lasa. Yung nakasanayan nating mga Pinoy. So, ang tawag po ng iba sa white sauce is bechamel sauce. So, bechamel sauce po siya kung ang ingredients niya lang ay flour, butter, and milk. Pero nung dinagdag po natin yung ating grated cheese, hindi na po bechamel sauce yung tawag sa kanya. Siya po ay naging mornay sauce na. At pag okay na po ang ating red sauce or yung ating meat sauce at ang ating mornay sauce, yung ating white sauce, pwede na po tayong mag-assemble ng ating lasagna. Ile-layer lamang po natin ito. Maglagay muna po tayo ng konting meat sauce o red sauce sa aming container. Then, isunod po natin ang ating lasagna. Lagay po ulit tayo ng meat sauce. Then, maglagay na rin po tayo ng ating mornay sauce o yung ating white sauce. Ulitin lamang po natin ang ating paglalagay ng lasagna, ng red sauce at ng ating white sauce. Nasa inyo na rin po kung ilang layers ang gusto ninyong gawin. Pero dito po sa container na ginamit ko, yung 500 ml na microwavable, 2 layers lang po yung nagawa ko. At eto na po ang ating no-bake lasagna. Ayan, makikita nyo po yung layers niya dyan sa side. Ayan, ito na po ang ating hinihintay na taste test. Super creamy niya, mga kahirit. And tamang-tama lang po yung timpla natin ng kanyang red sauce at yung white sauce.
Inuulit ko po, kung ayaw nyo po ng manamis-namis na lasa sa ating lasagna, pwede nyo pong hindi lagyan ng condensed milk, yung red sauce at saka yung white sauce. Sana nagustuhan nyo po ang ating recipe ngayon, and sana po matry nyo itong gawin ngayong darating na Christmas at New Year. Maraming salamat po ulit sa inyong panonood. Lagi lamang po nating tatandaan na there is no all-in-one book. Matutong magtanong, matutong mag-usisa, dahil hindi lahat ay nakikita o nababasa sa libro.